February ng taong ito nang una nating makilala ang Ezra Band, kung kailan sabay-sabay nila tayong ginulat, pinahanga, at pinaniwalang Pilipinas absolutely got talent. Ang acoustic band mula sa Davao del Sur na kinabibilangan nila John, Chester, Kay at Nor. Ang mga simpleng taong nagbibilib at nagbigay ng inspirasyon sa lahat ng may talento at nangangarap. Kaya naman sa pagkakataong ito, hayaan niyong kami naman ang mag-inspire sa inyo. Hello guys! Welcome to Lipa City Community Park here in Batangas. Ako talaga, I'm here to seek out for your fans around the metro. And so, join me as I hang out here and find the certified Ezra Band fanatic. Love, ganang Napakinggan ko na yung Wonderful Tonight. Aba, may ibubuga pala ito. To their act, to their talent, sobrang po na-impress ako sila. Sana po mabog sila sa finals. So, mas mararamdaman mo sila. Nung una ko makita yung Ezra Band, yung pagpasok pa lang nila, yung tumugtog na, parang ang sarap-sarap niyang pumikit. Tapos damhin mo na lang yung ano, yung music nila, yung musika nila. Pagkatapos kumanta na yung vocalist nila. Yung boses niya talagang lalaki. Tapos ang swabe-swabe pa. Nakaka-in-love. Ganang Siguro kung ako yung isa sa mga audience na doon, na nakita silang live, siguro mas mararamdaman ko pa kung gaano kahalaga ang pagkakaisa sa isang grupo. Tsaka, para sa akin nung una, hindi ko naman napansin na ay may kapansanan pala yung isa nilang kagrupo. Parang pangkaraniwan na sila. Tutugtog lang ng acoustics. Tapos nung napakinggan ko na yung Wonderful Tonight, aba, may ibubuga pala ito. Kung napanood ko po yung Ezra Band, nung una pong pag-enter po nila sa stage, first impression ko na they wouldn't impress us so much kasi nga may kapansanan nga sila. Pero when they got to their act, to their talent, sobrang po na-impress ako since nga naipakita nila that despite their disabilities, may nakita pa din nila na kung gaano ka-talented ang mga Filipino, and it was very much spectacular. Magaling po sila. Sana po mabog sila sa finals. Galingan nyo po. Napakagaling nila, talentado talaga sila. Relax. Si Kuya nahiya pa oh. Para kang toxic. Psst, friend, message ka naman dyan oh. Sige na. Isa lang. Ba't kasi tulala ka lang naman dyan? Don't worry. Hindi ko naman sasabihin kay Jester na crush mo siya eh. Oops, sorry. Ezra Band, lalo na kay Kay. Kamusta? Gusto ko lang sana sabihin sa inyo na good luck sa inyong tinatahak na career at keep up the good work. Tapos keep your feet on the ground. Nakakatuwa isipin na may bagong bandang lumalabas. Yung bandang, kalimitasyon sa mga banda ngayon, yung mga rock na nakakarindigan. Yung iba yung impact. Yung ngayon, may puso, mas mararamdaman mo sila. Tapos makita mo pa na ang mga parte ng banda magiging inspiration mo. Yung kanya-kanya sila ng struggle para mabuti yung gusto nila. Yung good luck sa inyo, for sure. Sa lahat ng mga mahilig mag-senti at mahilig makinig sa mga love songs, matutuwa sila sa inyo. Kahit ako man, matutuwa sa inyo. Good luck! I am Beth. And I am Ken, and We are certified Ezra Band fanatics. Hey, Kuya Jester, John, Kuya Nor, good luck. I'm Lance, I'm Gilbert. and we are certified Ezra Band fanatics. Come on. And we are certified Ezra Band fanatics. Oh, di ko binayaran yung mga yan ha. Certified Ezra Band fanatics yung mga yan.